Hi guys! Today is Saturday. So ayan, ang ganda ng weather guys. Ayan, tomorrow is Sunday. It's 35 degrees. So gagawa tayo ng homemade ice cream for today. Kaya ang ganda ng weather. Ayan guys. See? Yung aking mga halaman is tuyot na tuyot. Pagkadilig ko lang. Ang ganda ng tubo niya. Ayan. Yung aking salad. Para sa salad. Ayan. New baksoy. Bago. So, ayan guys. Gawa tayo ng ice cream later. Siyang ito bunga. Tada! At ang aking sibuyas. Ayan tuyot na tuyot, kawawa naman. And then chili. Ayan, may isang bunga na siya. Ice cream. Ingredients natin is vanilla, condensed milk, and then slack cream or all-purpose cream. Vanilla ice cream guys, gagawa tayo. Ayan na siya guys.